Sikap, sikap. Hey guys. Geng geng. Okay, good morning guys. Mag-alas 4 ng umaga. So, ngayong araw pupunta tayong fun run. Yan. Bale, dito lang sa amin, no? Sa purok namin, Zone 1, Baggaw, Cagayan. Bale, lalampaso natin yung mga mabibilis tumakbo guys. Kasi may premyo. Yeah! Galing. Hindi, joke lang. Hindi tayo mabilis tumakbo. Attend lang tayo para ma-exercise naman tayo, saka masubukan natin kasi hindi naman tayo ma-attend ng fun run dati. So ngayon lang. Yan, ngayon lang din kasi nagkaroon ng fun run dito sa amin. At syempre, try na rin natin, no? Bale, magbibisikleta sana ako kaso mas pinili ko na lang na tumakbo. Yun. Para naman, makita nila kung gaano tayo kabilis tumakbo mga lads. Okay, good luck sa atin mga lods. Isa na natin mag-stretching mga lods. Yan. Papakitaan ko kayo ng malupit na warm up. Apa rin naman maturong ingat apa atin dua? Ito magbasa mo Jay ah. Tirahin natin ng slow motion. Siya, mga ba kanyan tayo? Ayoko. Di ako na-inform mga lods. Waterboy lang pala yung papel ko dito. Nag-warm up pa ako. So meron din tayong mga kapulisan na sa atin, mag-assist. Sampai kumaapo tatat maatat kami di Urnos ken Kapya tapos estafet kay maaramid mi dahil ito yung activity iti nasayaan ken successful. Ikan na kami kumamot apo iti pigsa ken anos na magnawen o taray tapos nasalutan kami na dumangon madamdaman ito yung finish line. Bendisyonan na kami kumaapo ito kumagawa kaysa tarabayan na kami kumangag nanayon, kaya na kami iti, salutan natin na ang nanayon. Dahil ito'y apo, iti kararan ni babaon, kaya ni Yesu Cristo ang anak mo. Amen. Amen. Ang Ama, kaya natin, Espiritu Santo. Amen. DJ Dan. Sikap, sikap. Tang. Nikons. Sumpa. Advert tayo to. Nandiyan mga panisong 7 eh. Simbahan tayo. Singidahan din. Tapos Jackie ni Monique. Yung Luwilier. Labas tayo yung Luwilier. Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Relax. Yeah. Uy, ako siya ka na. Contact sa inyong mga manonood.
Paps, may bagam Paps, si kalaban Paps. Yung may bagam. Good luck sa kanila. Lalingin da? Mabakdan. Basta one lane lang, iti pagtarayan tayo ako. Right, always right. Tutwa na lang ati kalsada, naman pa kayo tabangin, tamadungkar kayo, gumpunan yun. Ready ka na? Ready? Yun. Go! Wala. Mga senior natin na iwan. Ayan. Takbo na tayo. Mandikan! Ayoko na. Yung bata yun, si Bilyo. Bilis. Yun ang pinakabatang sumabay mga lads. Si Milyo. Takbo na mga lods. Ang lalakas. Ang lalakas mga lods. Ito. Panis. Sino force? Lupit. Port ka na, port. Lalakas. Ay, port. Solids! Yuri! Iki! Say! Aladin. Ah, Yolinda! Oh. Kaya rescue. Dahil, naman. Tama na, babasa ka naman. May nalay. Second. Nagbatag. Yes, reply. You're late. Kumakain ako sinabi. Takita mo nga tao. Naudi ka, Gilmar. Hi, guys. Hi. Hello. First. Champion. May kamano ka? Na? Yung tubing. May katlukan sa. May ka... Jo. Sweetik kayo. Ikot mata. Janik. First. Second. First. Second. May kamano ka? Third. First. Merienda. Kabigay mo. Jake, champion? Champion? 500. 500. Di first to damago ha. Ang masasabi Ang mo. masabi mo first. Ganan nyo na laing baka naman tapal. Hindi. Kuya man, manang IB. Hindi magkano. Yung Maria, ikaw kayo, Antik naman din si Kuya. Sunod ka tayo. Kaya ba? Nabali na kerit ah! Pila. Babsi. Gagawin mo lang. Indian? Bigyan ko Indian. Guys, may galaksahan. Hindi kayo ba nag-gadget? Kaya sayang yun ulang ulong. Oh. Singko lang ata lugaw. Singko. Egg. Pila. Hindi, nagiwaratan ka na. Nagiwaran niyo. First.
First nagan mo. Ay, ate, yan. Ito, sadya sabay agang nga di maalan na. Basta kasama talon. Dito ka ani, girl. May kamano ka. Yo, tirit. Kanag sa aming opisnan. Oh, pudo may. Tirit. Yan iyo. Sayang anak ko. Yo. Itutuyan mo kaya na. Oh, wala yung pating gante. Kaya kapit lang. Say, itlog say. Itlog. Tirit. Dua-dua. Tirit. JM Bardahe. Play. Yon. Interview. Ay, okay, sige. Video ta. Last price na. Ma'am, for girls, Yeah. Hey. may takag sa ulo. Congrats! Sira ang mic. Okay. Fourth place. Para kini Junjun Tagyang. Tantan. Okay, with highest honors. Congratulations! Para iti third place. Jan Paul Sorita. Wala kasi kami kaya tayo. Kaya po, ano inabak da ano da kanyak tapang allowance. Cash prize. Ay, donar mo. Yon. Oh, Dinate na, andiyan dinate. kayo donate na kanyak. Bagi ko na. Diyan ang tatap. Para iti second place. Siyak mangawat. Ni JR Kibol. Nagpogi. Congratulations! Sana masaya ka. First place. Aaron sa... Uy, kanya ka first place. First place. Okay, nagpasit. First place. Congratulations. Shock. Congratulations kini Aaron Sapa. Talaga nga nasapa na nasapa si Amin. Okay. Yun. Congratulations. Sana mabuhay ka pa. Okay yan. Agrang. Youngest female. Oh. Linda. Special award Wow. goes to Stop and the sound effect na mood. Erlinda Penyal. Kabunot. Kabunot. Lapit. Congratulations! Sapit kumata dapig sanda marabi. Congrats, Lins. Male category youngest special award Ay. goes to Charles Tapula. Proud sister. Yun.
Yeah. All this. Para iti special awards kadagiti kabakutan, kalakayan, asidog ang graduator. Para iti babaeng category, congratulations, Milin Wazo! Ay, nana. Yay! Ay, Apo! Palakpakan tayo, Apo! Palakpakan tayo! Congratulations! Don't worry! Dakurang na dagita datin. Yun. Congratulations! Ilimilin Quazon! Lapig sa persona. Para iti male category. Palakpakan tayo! Tito Durwin! Oh, nabitin. Congratulations! Okay. Hindi ka palakpak. Yun. Okay, para iti surprise award. Surprise. Surprise. Surprise! Para iti complete family perfect attendance. Nga si Mali. I-claim nyo, iti price nyo kini Kapitan. Palakpakan yung sponsor ni Kapitan natin. Sino ti complete? Sino nagiti kompleto ti pamilya na? Kurang. Ano ba kayo pamilya kitsoy di ka mapantlo? Allowance mo, daraso! Ay, wey. Daraso nyo! Ay, kayo tuyo na. Yeah. Yay! Oh, Justin! Dewan ni Jamore. Justin. Talaga kompleto siya. Kompleto ka niya ako. Minsinog reklamo. Sino tinumablaban si pamilya na ta? Salikad dyan! Salikad dyan! Iwarmi ate bunulun niyo. Sige. Complete family kami. Wow! Palakpakan! Ako, palagit ko lang, dagita medal, haan nga gold. Haan nga may sangla ata. Para bitin lang. Oh, picture namin! Picture namin! Ang picture namin, dagiti bungi, umay tuyan. Picture nga, sir. O, DJ pa lang. Last one. Okay, dito yan. 1, 2, 3, go! Tree planting mga lods. Yan, saya. Ay, kota kan, Don? School supplies. Yun. Traktor. Abel. Nice. Nanag. Wala. Ay, busan. Nandito rin lang kasi tayo. Dapat kami agusan
nice. Winner! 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 Ay, di dyan. Ay, mulan. Ay, mulan. Go, Dean. Okay. Geng. Jake, kailan nga magmula, Jake, ah? Nga mo tayo. Okay, sige. Say lang. Yo. Katamata ko na supot na nako. Ma'am. Taubo na katamta supot Ikaw, na. ma'am. Okay, sige. Nice, eh. I see. Geng si. Ninalay-layoy. Geng. Nice one. Kuya pa yung panaktibagi? Sa kuryente kaya? May batog. Hey guys! Guidance sa Seray. Hey guys! Geng. Geng alawan. Thank you sir, thank you sir. Like. Hindi. Nakamulakan? Italmog mo, Kay. Italmog mo. Awan di ko bitay. Malasin, giro pa. May makita mo na eh. Oh. Yeah! Oh. Zone 1, malakas. Anti. Wala ka nag-jogging. Basta ako ang nagmula niya. Namagangamin nyo. Amang ka, kailangan na to. Magwadato eh. Sibugan. Pasibukan. Silang gaso di pre. Pre ganto mo na ano man eh. Oh. Silop. May ka-20 mata niya ang punay. Nadagyala ko doon, Geng. Yung. Kayoy. Kadami. Yun. Okay, tapos na mga lods. Magtanim. Saka panran. Hanggang next time. Salamat. Let's go home.